Ayan. Good morning sa lahat. Ayan. Pupunta ako sa backyard, guys. Tapos, kukuha tayo ng eggplant. At iyon ang magiging breakfast natin. Okay? Kuha tayo ng... Ayan. Nakuha na kaya yun? Hindi. Ayan. Magluto na tayo, guys. Ipiprito natin to, guys. Okay. Guys, ayan. Good morning, yo. Ayan, magbe-breakfast tayo, guys. At kung nakikita niyo, ay nagpiprito ako ng talong. Okay? Galing yan sa garden. Fresh from garden. At, of course, hindi yan makakalimutan ang scrambled. Okay? Ayan, breakfast na tayo.